share ko lang sa inyo yung isang bagay na natutunan ko dito sa papunta ko sa Sweden. Yung bakit laging nagka-clog yung drains natin sa lababo. Kasi tapon tayo ng tapon ng mga bagay-bagay. Kaya yan, pero meron din isang hindi ko naging nalaman. Yan. Bukod dun ay yung hello guys, I'm back. Ayan guys. Ayan, usually ito yung share ko. Di ba usually napiprito tayo ng isda. Lahat ng prito na gamit ang oil. Ayan. Tsaka lumalabas yung oil. Basta lahat ng oil ninyo dyan. Di ba? Tinatapon natin to mostly dito. Lalagyan natin ng tubig. Mga ganun. Tapos lalagyan natin ng tubig. Tapos matatapon dyan. Hindi natin alam yan guys, yung taba niyan sa loob ng pipe na yan, mag-iipon yan, magiging gel. Yan, ang ginagawa namin dito, sa natutunan ko dito guys, mostly kasi wala akong ginagawa sa bahay gawain. Yan, natutunan ko sa husband ko is instead, itatapon yan is instead, kumuha kayo ng tissue or yung kahit na anong papel na maano mo sa pan mo. Ganyan. Or magazine or kahit na anong papel guys. Ayan. Or itapon nyo direct sa basura nyo. Ayan, tayo guys ito. Or kung wala naman guys, itapon nyo diretso sa basura. Wag sa pipe nyo. Kasi nagiging gel yan sa loob ng pipe ng lababo nyo guys. Ganyan lang. May pinito ako kanina guys na bacon. Yan, ganyan lang guys. So, tapos saka nyo itapon. Saka nyo hugasan. Tapon ko sa basura. Ang dami ng basura guys. Ganyan guys. So, yan guys. So, saka nyo lagyan ng hugas ng water, ng sabon, panghugas. Ayan. Tapos, mainit na tubig guys. Dapat mainit na tubig, konti kung gusto nyo. Pero kasi yung tubig namin ito mainit na. So, ganyan. So, hintayin lang natin dyan para yung kaya saka nyo hugasan guys. Ayan. So, hello guys. Sana may natutunan kayo. At least man. Pero baka marami na rin nakakaalam yan. So, share ko lang po. Ayan.